Pormal na naupo bilang gobernador ng Albay si Glenda Bongao kahapon, April 20, 2025, pagkatapos na mapatunayang guilty sa kasong grave misconduct si dating Governor Edsel Lagman dahil sa pagtanggap ng milyon-milyong pisong payola mula sa mga iligal na operasyon ng weteng sa lalawigan. Ayon kay Bongao, sa loob ng 6 na buwan niyang pagiging acting governor, marami na daw siyang natutunan at mas handa na siya sa bagong tungkulin. Po silang mag-alala, ang ating sinusustain naman yung governance. Despite sa mga nangyayari po, ang pinaka-importante ay ang continuity ng mga public service na binibigay ng Provincial Government of Albay. So yun lang ang gusto namin, siguraduhin na sustain po ang governance at in control naman po ang lahat dito po sa Provincial Government of Albay. Ayon kay Atty. Arnaldo Escobar Jr., Regional Director ng DILG Bicol, hindi maaaring mabakante ang posisyon ng gobernador dahil maapektuhan nito ang operasyon ng sangguniang panlalawigan kaya otomatikong nakaupo sa iniwang posisyon ni Lagman si Bongao. Nasa ilalim daw ito ng Section 44 ng Local Government Code. Paglilinaw pa ng DILG, immediately executory ito, subalit maaari pa ring mag-file ng motion for reconsideration si Lagman na isang karapatan naman umano ng dating gobernador. May mga pagkakataon na talaga ngayon na yung ombudsman na mismo yung nag-i-implement ng kanyang mga orders. So, bali sa rules ng ombudsman, yung mga orders and decisions niya ay bagamat hindi pa final. Kasi meron pang process pa yan, may pwede mo pang i-appeal, pwede ka pang mag-file ng motion for reconsideration. But under the rules ng ombudsman, once na it is served, it is immediately executory. So meaning, pagka-receive niya, ay dapat magsunod na siya doon. Ang kaso ay nagsimula sa reklamong isinampa noong Pebrero 2024 ni dating punong barangay Alwenimo ng barangay Anislag, Daraga, Albay. Inamin ni Nimo na siya ang dating bagman ni Lagman na lingguhan umanong naghatid ng 60,000 pesos na payola mula sa isang weteng financer sa lalawigan. Humalili naman kay Bongao si 1st District Board Member Ray Bragais bilang vice-gobernador. Si Bongao ang unang babae na gobernador ng Albay at unang babaeng naging vice-gobernador ng probinsya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.